Magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video po ay pupunta po ako ngayon sa school. May okasyon nga po yung mga grade 6 pupils. Ito ay para sa araw ng mga puso pero ngayon lang po nila ginanap. Ito po ay Valentine's Ball ng mga grade 6. Sa high school po ay GS prom naman. Dahil sila ay grade 6 pa lang at first time nga po mangyari to kasi po ako noon ay nakaranas po ako niyan high school na po ayang third year high school at fourth year. Yan yung junior at senior na high school. At ngayon po ay para sa mga grade 6 naman, siguro po ay para makaranas naman po sila bago sila mag-graduate ng grade 6. Siyempre po, yung mga magulang ay todo effort naman po sa paghahanda sa mga kanilang mga anak. Ayan, at ang gaganda nga po ng kanilang mga gown. Ayan, gaya po ng sinabi ko noon sa mga una kong vlog, dito po ako nagtapos sa paaralang ito ng Pambuhan Elementary School. Napakaganda po ng school na to, napakalawak at ang ganda ng kanilang stage. Bukod doon ay napakaganda po ng kanilang plaza kasi napakalawak po talaga niya. Kaya kahit anong okasyon dito po ginaganap, lalo na yung piyesta. Ayan, naghahanda na nga po yung mga participants sa gaganaping Valentine's Ball. At meron pa po sigurong kulang sa kanila. Kaya hindi pa siguro makapagsimula dyan. Ayan, habang nanonood tayo ay kumukuha ako ng video para makita naman ng mga tao na manunood po sa okasyon na ito kahit nasa cellphone lamang. Naalala ko tuloy nung ako'y high school at napakaganda ng aking gown noon. Ayan, pagandahan nga po noon ng gown. Tanda ko po noon ay nagsuot ako ng color pink nung ako third year at fourth year naman ay color blue. Mas maganda nga po talaga yung makakaranas ka ng mga ganitong okasyon at talaga naman pong aalalahanin mo yung mga panahong yun. Ayan, talaga naman excited nga po yung mga grade 6 at kanilang mga first time po talaga nilang mangyari ito sa kanila. Kita nyo po talaga naman ang gaganda po ng kanilang kasuotan. At talagang naka-makeup po talaga sila. Ayan ang ganda-ganda ng kanilang kasuotan. Color red. Smile dyan. Ayan, napaka-cute naman. At iba-ibang kulay nga po. Kami noon ay talagang lahat ng third year ay color pink. At lahat naman ng fourth year ay lahat ay color blue. So, napakaganda din po tingnan kasi nga po ay may formation kami noon. Naulit pa nga po yan kasi third year saka fourth year. Noong pagdating ko ng fourth year siguro ay meron din po GS noon. At lagi po yan, third year saka fourth year po ang sumasali po. Permission to post po sa aking mga teacher po dito sa Pambuhan at kinuhaan ko po yung kanilang okasyon po dito. Ayan, talagang napakaganda po talagang tingnan ng mga batang ito. Ayan, ang gaganda po ng kanilang mga kasuotan. At ang mga teacher nandyan po at magsisimula na rin po maya-maya yung okasyon. Kanina nga po ay nag-upload nga po ako ng video. Nag-live po ako kaya lang kapag may sounds po ay nakaka-copyright po ako. Kaya ang ginawa ko ay dinilit ko na nga lang po yung aking live. Pinapakilala na nga po yung mga teacher mula kinder hanggang grade 6. Pinapakilala na po nila isa-isa. At ang gaganda nga po ng kanilang mga guro. Ang gaganda rin po ng kanilang mga kasuotan. Ayan, at isa-isa na pong tinatawag yung mga teacher. Ayan, at naka-line na po sila dyan sa bukana ng stage. Kaya nga po nag-voice over na nga lang po ako at di ko na pinarinig yung music po at lagi po talagang nakaka-copyright. Kaya pasensya na po kung wala pong music po yan. Ayan.
At kukunan ko na lang po yan ang kanilang paglalakad ng mga guro, mga nagagandahang guro ng Pambuhan Elementary School. Ayan si Ma'am Jane, napakaganda ng kanyang kasuotan, color black. Ayan, ang guro ng Kinder. Ayan, at next po ay si Ma'am. Ang iba po, hindi ko po kilala yung pangalan po. Si Mampe, ayan. Si Mampe, ayan. Naglalakad po sa stage. Ayan, sunod-sunod na nga po yung mga guro na pinapakilala po. Ayan, si Ma'am Janet. Napakaganda ng kanyang kasuotan. Red na red at bagay na bagay sa Valentine's. Spinning fast, the seasons quickly change. Sometimes the present feels confusing and strange. But when the light gets dim and the quiet starts to fall, I close my eyes and let my mind recall. I go back to that place where the sun was always gold. A chapter in my life that will never grow. It's like finding a small treasure buried deep beneath the sea. A gentle, precious feeling held safely in my hand. These are gold in my mind, shining true. Every perfect moment spent walking right beside you. The laughter echoes louder than any sound I hear today. A beautiful collection that will never fade away beyond the brightest stars. In my collection of the past, bathed in a gentle light. First time we drove out to the sea, the reckless easy freedom, just you and just me. The silly little inside jokes, the way we used to dance, living purely in the moment by sheer beautiful chance. I don't regret the passing of those days that went so fast, because the feeling